Dito kami nagkakape mga sangkay. Tayo yung kape. Ang ganda, diba? Ins Bild reinguckst. Ne? Und schau mal, dein Gesicht ist total verzerrt. Das ist nicht schlimm. Ja, ich sage nicht, dass es schlimm ist. So wunderschön gemacht. Ang ganda nito lahat. Pwede mong bilhin yan. Pwede kang umupo, pwede mo din siyang bilhin. Hello guys! Dito kami. Bale, pumunta kami dun sa city. Nilakad lang namin mula dito sa village namin na tinitirahan. At dito sa city, naglakad lang kami at dito kami dumaan. Mayroon kaming binili na konti kami ng asawa ko. Tapos nandito yung iba sa aking backbag. At bali, ginao, yan ang binili namin. Tapos dito pa sa nagkape kami doon. Ang ganda ng kapihan. Ang ganda ng anuhan dito yung pinagkapihan namin. Pinakita ko sa inyo. Pero hindi ko masyado lahat pinakita dahil yung iba kasi ayaw nila na ni-film. So, konti lang yung ko. Yung inupuan mo, pwede mong bilhin. Yung mga decoration nila doon, pwede mo din silang bilhin. At yung mga nakalagay sa lamisa, pwede mo din. So, nagustuhan ko doon. First time namin pumunta doon. Kaya, sigurado babalik kami doon. Tingnan nyo, maaraw ngayon, oh. Anong oras na ngayon? Mag alas 4 ng hapon. At, bali, abot kami na, 2 hours na kami naglalakad. Pero nag-stop kami nga dahil nagkape at namalingke. So siguro pagdating namin sa bahay, mga 2.5 hours kami naglakad at saka namili na rin. So yan po, pakita ko yung kuryente. Yan ang ginadaan ng kuryente dito hanggang doon. So yung pakita ko lang yung nilalakaran namin. Ang ganda. Tapos niyo yung aking mukha mapula-pula. Dahil medyo mainit na ngayon, nasa 12 degree. Nasa 12 grad. 12 degree na ngayon. So kita mo wala nang snow. Hindi kagaya nung mga nakarang araw mga sobrang lamig. Ngayon medyo hindi na rin masyadong madilim kasi dati alas 4 medyo madilim na. Ngayon alas 5 na medyo maaraw pa rin. So ayan po mga sangkay, pakita ko lang yung view dito. Ang ganda. Meron ding mga nagbabike, oh. Ang ganda, no? Yung ginadaanan namin sa ilalim. Maroon yan yung kanal. Ayan, oh. Kaya pumunta kami sa city at naglakad na rin para yung aming daily routine na maglakad, namin makuha. Hindi, imbis na 7 kilometers ngayon, mga 9 kilometers. Dahil naubusan ako ng shampoo. Mayroon naman na nabibili dito sa village namin, pero sabi ko sa kanya, doon na lang tayo sa city ng dito namin dahil para makaglakad na din tayo. Kaya yun ang sinadya namin dahil naubusan ako ng shampoo. Yan, kaya alam ko kung ilang kilometers kami. Ay, teka. Ayan, 2 hours kaming naglakad, 7.9 kilometers, pero malayo pa yung lalakaran namin. Kaya alam ko kung ilang kilometers yung nilalakad namin. So, 8 kilometers, siguro. 9 kilometers nga. Guys, dito na kami sa bahay.
Bali, 2 hours and 19 minutes, 9.3 kilometers. Ito na kami. Ito na kami sa bahay. 9 kilometers mahigit at 2 and 19 hours. Yan, mga sangkay. So, ito yung mga pinamili namin. Ipakita ko sa inyo. May line sa amin para sa breakfast ng asawa ko. Bumili na rin ako ng lotion. Bumili ako ng palaman sa tinapa, yung avocado. Hindi siya ito matamis, medyo maalat ng konti. Para sa tinapay. Tapos, dito naman, sa asawa ko, bumili ako. Ito yung pinakatinapay ko. Ano siya? Protein waffle. House line sa amin. Galing siya dito. Hindi siya rice or popcorn. Hindi galing dito. Protein waffle. Yan. Bali dalawa yung binili ko. Yung isa may siyang kunting flavor. Mamit herbsin. Herbsin is green peas. Yan. Yung isa walang green peas. Yung isa mayroon. Tapos, yan. May pangkalikot sa tenga. Tapos, mayroon akong chocolate. Yung 87% na cacao. Meron din akong oil. Hindi kasi ako gumagamit ng ng conditioner, ng hair conditioner. Ang ginagamit ko ay oil para sa buhok, para malambot siya. Tapos meron din akong cakes, cookies. Kutkutin ko, maliit lang siya. Dinadala ko ito pagka naglalakad kami, nilalagay ko sa bag ko, maliit lang. Kung sakali ginutumin ako, may kukunin ako. Tapos ito din, yung regel. Pero iba't ibang nuts. Iba't ibang nuts siya. Buksan natin. Lang naman, ilang piraso. Ayun siya, nilalagay ko sa bag pagka naglalakad kami. Kasi minsan, naglalakad kami ng 8 kilometers, 10 kilometers, 7 kilometers. So, pagka minsan nawalan ako ng power, ito na lang yung kinakain ko. Yan. So, yan lang po mga sangkay. Ay, may shampoo. Dapat nasan ba yung shampoo ko? Schatzi, wo ist die Shampoo? Schatzi, nasan kaya yung shampoo? Hala, oh my God, nawala yung ko pero nandito sa resibo na yung shampoo. Bakit kaya? Pero nandito siya. Oh my God, nawala pa. Yeah? Yeah, yun yung mal surot. Balikan namin. Wala dito yung shampoo. Yun ang sinadya namin. Tapos yung wala. Balik kami mga sangkay. Ano ba yan? Sayang, €6 din higit yun. Isang shampoo. So, babalikan namin mga sangkay. Tingnan natin kung makuha. So guys, dito bumalik kami sa ayan ito yung naiwan namin dito. Tingnan mo, buti na nakuha namin. Sabi ng dyan kami bumili sa Rossmann. Nahulog daw yung shampoo namin. Ang layo na ng nilakaran namin kanina. Tapos bumalik kami dito para lang dito sa Hindi naman sila nagtanong. Sabi nga nakita daw nila sa sahig. Kaya kinuha nila yun. Pagdating namin, binigay na lang. Ay, nako. Kaka-stress minsan. Kaya pala wala sa aking bag. So, yan na po sa mga sangkay. Pakita ko lang sa inyo. Diyan kami nakapark. Ayan. Nagkain na lang kami mga sangkay kasi matagal na yung... Yeah. Ayan, ipakita ko lang. Gusto ko lang pakita sa inyo mga sangkay. Ayan, dinala namin yung ibang namin. Yung mga para alam nila
yung binili namin. Tapos ito nga yung nawala, yung shampoo na sinadya talaga namin dito sa city para para bumili. Tapos yun pa yung naiwan kung ano yung importante. So yan lang po mga sangkay ang aking vlog for today. Share ko lang yung aming dinaanan kung saan kami na 9 kilometers naming nilakad para makabili ng shampoo. Ito yung shampoo ko, Siba Medium, ito na ginagamit ko lagi. At yun pa talaga ang naiwan. So wala namang problema sa kanila. Ayan po, gakon na ako dala. Ito yung paring baboy vorhin aglaw minsan gigangan sin. Okay, thank you for watching mga sangkay. Uwi na kami. Nagkain na kami pabalik. Bye bye, thank you.